OMG! Nagsusnow! OMG! Nagsusnow! Wow! Grabe! Ang ganda! Ang saya! First snow! 안녕하세요. Saya. Pero ang ginawa. Wow! First snow, guys. Ako lang nakagayto dito. Kapayong sila lahat. OMG, wala akong dalang payong. Wow! Sobrang saya. Bubuo siya sa lapag. Wow! Breakfast habang nagsusnow sa labas. Dito yung lounge ng hostel. Ang ganda kasi may bintana, so kitang-kita yung snow sa labas. Nakakatuwa. Sarap tumambay dito, maupo. Kasi ito yung view. Tumataas na yung snow. Sobrang saya. Try ko pa maglakad. Sana walang makakita sa akin. Wow! Saya! Yeah! Grabe! Hindi naman siguro nagtatawanan dito na first time ko. Wow! Ganda! Grabe! Kaya pala kayo na umaga pagising ko sobrang dilim. Kapal na ng snow. Pati yung sasakyan covered na. Ang dulas pala ng snow. Wala akong payong eh. Ako lang nasa kalsada. Halatang halata ako dito kasi yung first time. Sobrang saya. Wala akong pake. First time ko to. Nababasa nga lang yung camera ko. Ganda ng mga puno, oh. Pag wala ng dahon, tapos puro snow na lang. Pag snow pala kailangan ng sapatos yung pwedeng mabasa kasi pag ganitong boots na fabric, nababasa sa loob, medyo basa na yung medyas ko, moist na. Meron talagang mga boots na pang snowy o kaya yung leather na boots, mas okay para hindi papasukan. Gusto ko pa sanang ma-enjoy yung snow. Wala akong payo. Dami ko pa matinggal. Pero kailangan i-enjoy ako. Lamig! Binigyan ako ng payong ng Ajoshi. Sabi niya, regalo daw niya sa akin dito sa Myeongdong. Binigyan ako. Ajoshi, kamsahamnida! Kapag snow, kailangan may payong. Tulad nito. Kasi pag wala, yung snow, di ba kala natin parang bulak, ganyan, malambot. Tubig siya kasi di ba nga frozen water. So, kapag dumapo sa katawan mo, lalo na kapag warm yung katawan, nababasa agad. Tapos madulas. Ang dulas pala. Pero ang saya pag first time. Lalo na kapag madami kang dala. Yung halos nagsasuffer ka na tinitiis mo na lang kasi first time mo mag-snow.
may snow, yung mga sasakyan kailangan mabagal lang yung takbo. Parang sa Pilipinas, diba, kapag umuulan, mabagal lang din yung takbo nila. Dito ganun din, kasi madulas talaga yung kalsada. Magkakape muna ako, sobrang lamig. So, 1,000 won, coffee milk. Ang saya sana ng snow kundi sobrang dami ng dala ko. Tsaka hindi basang-basa yung sapatos ko. Tsaka hindi ako pupunta ng busan. Sarap sana i-enjoy. Coffee. Ito na yung subway station. Medyo mahina na yung snow sa labas pero nag-build up na sa kalsada. Naghihintay muna ako dito kasi hindi ko alam kung paano ko dadalhin tong lahat ng gamit ko. Tapos may payong ako, nanginayang naman ako itapon. Siyempre, remembrance to na binigay sa akin ng Korean AUTUM. So, dadalhin ko ta sa busan yung payong. Pagtagal, ito na yung itsura ng snow. Hindi na masyadong maganda, natutunaw na. Tapos, pag humahalo na sa putik ng kalsada, tsaka sa sasakyan, umiitim na. So, parang ulan na lang din sa Pilipinas. Tapos huwag kayong masyadong didikit sa puno na may mga dahon kasi nalalaglag yung mga tipak-tipak, malalaking mga snowballs. Ayan na itsura niya. Maganda to habang nagsusnow lang, tsaka din sa mga lugar na walang masyadong dumadaan. Kasi kapag daanan yung lugar, kailangan i-rake. Yan, tulad ni AUTUM na nagre-rake pag gilid ng snow. Kasi pag hindi ginilid, nakakadulas talaga siya, nakakabasa ng damit tsaka sapatos. Kaya kailangan igilid. So, babay snow na muna ako. Kasi pupunta na ako ng busan. So, nakakatuwa na kahit napaalis na ako ng Seoul, naabutan ko pa din yung snow, saktong-sakto. So, sana na-enjoy niyo ang aking maiksing vlog ng first experience ko ng snow sa Korea. Nakakatuwa, malamig, pero syempre pag first time mo, lalo na pag galing ka sa mainit na bansa, talagang nakaka-enjoy at nakaka-excite. So, sana nag-enjoy kayo sa vlog, guys. Please subscribe and follow me on Instagram and Facebook. Bye-bye! Dito na ako sa Seoul Station, papuntang Busan. Gusto ko umawak ng snow, kaya lang naiya ako, baka pagtinginan ako. Pero try ko pa din.